What's up mga paps? Welcome back to my channel, and for today's video magto-troubleshoot tayo ng computer. Ayaw mag-on ng CPU, so check natin kung anong magagawa natin. So tingnan natin guys, on natin yung switch, then open natin yung AVR. Open na siya guys. So let's see. Ayaw niya mag-on. Pero yung monitor naka-on siya. So ang problema niya is nasa CPU. So dito natin. On natin. So ayaw niya umilaw. Natin yung CPU, tingnan natin kung anong magagawa natin mga paps. So yan, yung monitor okay. So yung problema ay nasa CPU. So papasin muna natin guys yung mga kable sa likod. So patayin muna natin ulit. Okay, outlet. So open na natin yung CPU guys, pero bago yan tanggalin muna natin yung mga cable sa likod na nakakabit sa CPU. Guys, na-open na natin. First step, check natin muna yung RAM. Tanggalin muna natin yung RAM. Kaya natin linisan. So mayroon siyang clip sa taas at sa baba. So ito yung gaya. Taas lang natin. Okay. Sa baba. So ito yan mga paps, yung RAM. So try natin linisan. Yan, gamit ang bond paper. So kukulang tayo ng bond paper. So yan, kukulang tayo ng bond paper. Then, kuskusin lang natin siya. Ayan. So, ito lang yung linisan natin yung meron kulay gold. Ayan. Pwede rin itong linis doon yung
sasalpak na natin mga paps. Yung clicking sounds, it means nakalock na siya. So, check natin kung gagana na. Okay? So, pinakita ko muna mga paps yun sa first step ng pag-troubleshoot. Pag hindi pa siya gumana doon, i-check natin yung power supply. Baka doon na ang problema.